ng 738 sa Mega Manila. One Philippines, one network, PBS. PBS Radyo ng Bayan, kami po ay nasa 738 kHz sa inyong mga AM dial dito sa Mega Manila. At syempre sa Bayan din na napapakinggan sa lahat ng Radyo ng Bayan stations nationwide. Kasama po dyan ang DZRM Radyo Magazine 1278 kHz. Ang oras sa buong Pilipinas, mga kaibigan, meron ho tayong 10 minutes makalipas ang alas 11 ng umaga. Narito na ang Serbisyong Todo-Todo sa Radyo ng Bayan. Programang tumatalakay sa mga usapin para sa mga lingkod bayan at mga mamamayan, kumikilala sa katangi-tanging paglilingkod ng mga public servants. Serbisyong Todo-Todo sa Radyo ng Bayan, magkatuwang na ihahatid sa inyo ng Civil Service Commission at ng PBS Radyo ng Bayan nationwide. Serbisyong Todo-Todo sa Radyo ng Bayan. Muli isang magandang umaga Pilipinas. Good morning po sa lahat ng nakikinig dito po sa Serbisyong Todo-Todo. Ika-10 episode na po ng ating programa. Siyempre nagpapasalamat kami sa lahat ng mga nakikinig sa ating program. Lalo tigit po sa mga regional at field offices ng Civil Service Commission sa buong Kapuluan. Ngayon po mga kaibigan ay April 17, araw ng Biyerkules. Good morning sa inyo lahat. Good morning, Ma'am Director Liza. Kumusta po kayo? Mabuti naman, Alan. Good morning sa iyo at sa ating mga tagapakinig. Alam mo, talagang excited ako sa episode natin ngayong araw na to dahil siguradong marami ang magiging interesado sa ating mga ibabahagi, sa ating topic at syempre sa ating mga guests sa araw na ito. Alam niyo po, Director Liza, makakasama natin ngayon si Director Renato Solidum ng PHIVOLCS o Philippine Institute of Volcanology and Seismology at kasama rin natin ngayon si Director Alan Alegria ng Personal Relations Office ng Civil Service Commission. Nako, very interesting na talakayan ho itong mga ang sasa inyo ngayong episode na ito. Tama ka, Alan. Siyempre, every episode ng Serbisyong Todo-Todo ay may nakakausap tayo mga regional directors ng Civil Service Commission para mag-report tungkol sa ARTA Watch or Anti-Red Tape Act Watch. Mamaya po makakausap natin sila Director Mirna Makatangay ng Region 3 at Director Rex Pueyo ng ARMM. At siyempre, bago ang lahat ng yan mga kaibigan, yung pong isa sa mga inaabangan din ng ating mga taga-subaybay, Director Liza, trivia. Meron ba tayong trivia for today, ma'am? Yes, meron tayong trivia, Alan. Actually, dahil summer ngayon at marami ang namamasyal sa ating mga kababayan, interesting ang i-share natin ngayong araw na to, impormasyon tungkol sa isang bulkan na ngayon ay dinadayo na ng ating mga kababayan. Ang tinutukoy natin ay ang Mount Pinatubo. Maalala natin noong June 15, 1991, pumutok ang Mount Pinatubo, making its eruption the second largest volcanic eruption of the 20th century. Tumagal ng 9 na oras ang pagputok nito at tinatayang 800 na tao ang namatay. Ilang taon matapos ang Mount Pinatubo eruption, nabuo ang isang lawa sa gitna nito kung saan ang tubig ay tumataas ng 1 metro kada buwan. Nangamba ang ating mga kababayan sa posibilidad na maging unstable ang paligid ng lawa dahil sa tumataas na level ng tubig, kaya inudyok ng gobyerno ang pag-drain sa lawa na nagresulta sa isang napakagandang pasyalan. Ngayong mga panahong ito, maaring sumakay ng isang 4x4 na jeep at mag-trek papunta sa crater ng bulkan. Dito rin maaring ma-experience ang volcanic ash, spa, at ang mud bath na nakakatulong raw ito upang mas mapabata ang balat
parang matatalo ang stem cell, no? Therapy. At papatayin daw nito ang bakterya na nakakapit sa balat. Yan ang ating trivia sa araw na to. Thank you kay Miss Dita May Siena ng CSC. Mukhang galing na si Miss Dita ron. Mukhang nakapag... mukhang masarap talagang pasila ng Mount Pinatubo, lalo na yung sinasabi yung crater like Director Lisa. At para po sa ating mga tagapakinig, baka gusto nyong isama yan sa inyong listahan ng mga bibisitahin ngayong summer. Summer na. Ha? At siyempre, abangan ho ninyo ang marami pang trivia dito pa rin sa Serbisyong Todo-Todo sa Radyo ng Bayan. Serbisyong Todo-Todo sa Radyo ng Bayan. Oras ho natin, 15 minutos na makalipas ang alas 11 ng umaga. Yun hong trivia na yan. Isa ho yan sa mga pinag-aaralan nung ahensya kung saan nagmumula po ang ating isa sa mga panauhin ngayong umagang ito. Siya po, ang tinutukoy ko po ay ang Director 4 mula sa PHIVOLCS, Philippine Institute of Volcanology and Seismology. At siya po'y pinarangalan ng Presidential Lingkod Bayan Award noong 2010 dahil sa kanyang dedikasyon sa pagsimula po ng isang mapping and monitoring program sa pagtukoy po ng mga earthquake at volcano-related hazards. Yan. Binuksan po niya ang opportunity para sa PHIVOLCS sa pag-review ng mga programa nito, gaya po ng kanyang international counterparts. At napaka-timely po ng ating pagkakaanyaya sa ating bisita ngayon dahil marami tayong nais itanong sa kanya tungkol din sa mga lindol at iba pang bagay na kaugnay nito. Let's all welcome mga kaibigan, Director Renato Solidum ng PHIVOLCS. Sir, good morning po. Magandang umaga, Alan, Director Lisa, at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay. Okay, Director, gusto po naming malaman kung bakit ang Pilipinas mayat-maya na lang nililindol, no? Sabi nga napaka-earthquake prone natin at maliban dyan marami pang kalamidad na madalas dumadalaw sa atin dito sa bansang Pilipinas. Director Solidum, sir. Ang pangunahing dahilan kung bakit tayo madalas lindulin, may mga pagsabog ng bulkan, ay yung tinatawag nating presensya ng mga aktibong fault na kapag gumagalaw ay nagdudulot ng lindol. At kasabay nitong mga aktibong fault ay yung special na fault na nasa dagat na kung saan ang tawag natin ay mga trenches. Ang mga bato sa dagat ay sumusubsob pa ilalim sa gilid ng ating bansa at very unique ang ating bansa kasi ito lang yung bansa na magkabilang gilid may mga trenches. At dahil sa presensya ng trenches, may lindol, may posible pang tsunami, at ito rin ang dahilan kung bakit may mga bulkan sa gilid ng ating bansa. Nandiyan yung Bicol Volcanic Arc, magmula sa Camarines hanggang Sorsogon, na tumutuloy hanggang Leyte, hanggang Northern Mindanao. Nandiyan din sa kabila, sa gilid ng Western Luzon, magmula sa Batanes hanggang Mindoro. Meron tayong linya ng mga volcano at ang famous dito ay nabanggit nga natin, Pinatubo Volcano at Volcano sa Batangas. Nandiyan din yung mga bulkan sa Negros hanggang Sulu, mga bulkan sa may Cotabato area at Central Mindanao. Yan po ay kondisyon dahil sa geologic setting ng ating bansa. Yung kasabayan naman ng mga pagbagyo dito sa atin ay dulot naman ng presensya ng mga nakapaikot ng mga tubig dito sa atin, like the Philippine Sea, Pacific Ocean, West Philippine Sea, Sulu Sea, Celebes Seas. So madalas po tayong madaanan din ng bagyo. Ayun, napakaraming bulkan pala sa Pilipinas talaga at napakarami rin tubig, no? Ngayon, Dr. Solidum, natanong nga namin sa iyo kanina, no, bago tayo magpasimula, parang napakainit ngayon. Natanong namin ni Dita, may kinalaman kaya itong init ng panahon na ito sa lindol at iba pang volcanic activity? Yung katanungan niyo po, Director Lisa, ay madalas itanong sa atin. Okay. Na akala ng iba ay may relasyon yung init ng panahon sa pagkakaroon ng lindol at pagsabog ng bulkan. Ang init ng panahon ay essentially dulot ng init na galing sa araw. Pero yan ay hindi tumatagos sa malalim parte ng ating mundo. Very superficial lang. Ibig sabihin, wala pa siguro mahigit sang metro yan. Okay. Pero yung pagkilos ng mga bato at pagtunaw ng bato dahil sa
kakaroon ng mga magma na iniitsa pag sumasabog ng volcano ay dahil sa internal heat o init sa loob ng ating mundo. So, wala pong kinalaman yung init. Actually, minsan sa ibang bansa na walang masyadong mainit na panahon o tagyelo ay madalas ding lumindol, no? So, tag-ulan, tag-init, malamig, merong lindol. Ayun. Napakaliwanag na paliwanag. Thank you. Mula po nung nangyari sa Indonesia at Japan, ang mga tsunami na kumitil ng maraming buhay, marami na sa atin ang nagtatanong kung talaga bang malaki rin ang posibilidad, nakakabang tanongin ito, na tamaan ng tsunami ang Pilipinas. May posibilidad. At kung titingnan natin yung historical written record, kung saan nagsimula tayo magsulat, panahon ng Kastila, so 400 years record, 400 taon, meron ng mga 40 o 40 tsunami na nangyari dito sa ating bansa. Kung i-divide natin ng 440, 1 in 10 years, statistically ay merong tsunami. Ang pinakahuli nito ay yung maliit na tsunami sa Negros and Cebu last year dahil sa dulot na paglindol sa Negros Oriental. Pero ang pinakamatindi na talagang dahilan kung bakit nabuo ang National Disaster Coordinating Council ay yung magnitude 7.9 na lindol sa Moro Gulf na nag-trigger ng tsunami na kumitil sa buhay na 6,000. At after that, 1978, na-form yung NDCC. No? So, hindi po malayo na lahat po ng mga baybayin na nakaharap sa Philippine Sea, sa West Philippine Sea, sa Sulu Sea, sa Celebes Seas ay pwedeng magkaroon ng tsunami. Even yung mga internal seas, inland seas. Like sa Bohol, noon sa Mindoro, even sa iba pang maliliit na tubig na nakapaligid sa isla ay minsan may pagkilos ng fault na nagpapaangat sa lupa, nagtitrigger din ng maliit na tsunami. Ayun, very interesting, yung lindol, nagtitrigger ng tsunami, at siyempre, dun sa binabanggit ni Director Solidum, 6,000 yung namatay dahil sa tsunami, ganong kabigat, At marami, mga kaibigan, marami po tayong pag-uusapan tungkol sa FIVOX with Director Solidum. Maya-maya sa pagbabalik po ng Serbisyong Todo-Todo dito pa rin sa Radyo ng Bayan. Serbisyong Todo-Todo sa Radyo ng Bayan. Oras natin, 22 minutes na makalipas ang alas 11 ng umaga. Balik ko tayo sa Serbisyong Todo-Todo. Kasama pa rin natin si Director Renato Solidum ng FIVOX at pinag-uusapan ho natin yung mga mandato, kumbaga, ng FIVOX dahil binabantayan nila, among others, mga bulkan, mga tsunami, mga lindol, at iba pa. Kakambyo muna tayo ng konti. Pag-usapan ho natin yun hong natanggap na parangal ni Director Solidum noong 2010. Maaari niyo po bang ikwento sa amin, Director Solidum, sir? Paano nabuo yung tinatawag na mapping and monitoring program ng FIVOX, sir? Siyempre, marami nang naging disaster o trahedya dito sa ating bansa. At ang aking napansin dito ay kakulangan ng disaster imagination ng mga tao. Yun yung kulang. Hindi nila makikita kung nasaan ba talaga ang mga lugar na pwedeng masalanta ng particular na mga potential na disaster. Okay. Director, sandali po. Magpapaumanhin lang po, Director Solidum, ha? Meron tayong advisory galing sa Malacanang. May press briefing po mismo ang Pangulong Aquino, direkta mula sa Malacanang. Ito po. Vision to help us in this drive to make mineral really. Natin ang Pangulong Benigno sa Minopino dito. Kagnay ng gagawing lagdaan dito. Ceremonial signing of land lease agreement sa pagitan ng PBTEC Industrial Authority at ang FBC Misamis Power Corporation. Ang Pangulong Benigno sa Minopino dito. Hingin muna ako sa inyong pamanhin. Aabuto ng 7 pages itong ating talumpati. Imbis na 5. It has been said that in the Philippines, public officials are of two molds. On one hand, there are those who focus their energies solely on the next election. On the other hand, there are those who think of the next generation. This contract signing today demonstrates a new phase of Philippine governance. We are witnessing a great step in our shared pursuit of bequeathing
to a succeeding generation or the succeeding generations, a Philippines that meets its full potential. Through the collective efforts of forward thinkers in public service and of our partners in Philinvest, we are showing our commitment to sustainable, inclusive growth whose impact will be felt by Filipinos even decades from now. Since we assumed office, our intention has been clear. No longer will Mindanao be known merely as the land of promise. It will become the land of promise fulfilled. The contract being signed today is a concrete symbol of our progress towards that goal. It is a strong statement of our administration's belief that long-standing problems can be solved not simply by choosing the easy solution, but by embarking on the right solutions, which require a thorough understanding of the problem and careful consideration of all factors involved. As you may know, the energy situation in Mindanao did not arise overnight. Trouble began brewing when, and I'm sorry to say this, a number of legislators from the region and other leaders wished to be exempted from the Electric Power Industry Reform Act of 2001. This divorced Mindanao from the Republic Act that allowed Napocor to sell its plants to private investors using the proceeds to reduce its debt. It would allow, and it has allowed, our power sector to be influenced by sound business policies, referring to IPIRA, and not merely by political expediency. IPIRA abolished the system that once allowed politicians and other officials to simply undertake what was politically convenient. That is, to artificially lower electricity rates just to gear up for coming elections. But the system, however, and due to this, has remained the same in Mindanao. Back then, leaders from Mindanao sought to continue taking advantage of the massive hydro resources in the area, with, unfortunately, the dangerous assumption that the cheap hydropower could last forever. They neglected the fact that the hydropower plants are machines that need to be maintained, improved, and if not, replaced, especially if they are to meet the increasing demand. Much more, instead of actively protecting the source of hydropower, illegal logging was allowed to continue. Watersheds were lost, which compounded with the effects of climate change, significantly limited the amount of power that could be produced. This focus on maintaining cheap power in an unsustainable manner also scared away investors who did not have the confidence to set up alternative power resources in Mindanao. In short, temporary convenience trumped preparedness for the future, and ultimately the people of Mindanao lost. It would be ideal if a problem of this magnitude would be fixed or could be fixed overnight. But problems that evolved over decades can only be solved through a clear strategy and many days and nights of hard work. Those of you here would know these things take time and must be done correctly and carefully. In fact, it takes 3 years to build a coal-fired power plant. So when we stepped into office, we knew that we had to start working immediately. We began making the structural changes that encouraged the private sector to come in and put up power plants. And last year, Aboitiz began a project to build 2 coal-fired powered plants in Davao, which will provide a total of 300 megawatts. This will be finished by late 2015. By then, with all the projects we have lined up, we fully expect that this problem will be a thing of the past, and hopefully the thinking that led us to this problem will also be a thing of the past. The confidence we are enjoying is palpable even in the international community. In fact, as mentioned by the Sultan of Brunei yesterday, they are very serious excuse me. They are very serious about their intention to bring natural gas to Mindanao. The memorandums of understanding have already been signed for this project. These plants, in addition to the ones that Philinvest is committing to, is a reaffirmation of the confidence, or this confidence. They are a significant part of the long-term solution. This signing gives us peace of mind that the permanent solutions are being put in place. By 2016, these 3 plants by themselves will be providing 405 megawatts of coal power to the Mindanao grid. The figures, I think, have to be checked a little. With the energy these plants will be producing by 2016, we expect production capacity to be almost 470 megawatts above peak demand. Nakakatuwa po ng puso pag nangyari na nga po ito kesa sa ngayon na 4 megawatts above demand pag swinerte. Moreover,
These will diversify the energy mix, and more importantly, they will provide a more robust base load capacity for the region. In other words, we are not just increasing Mindanao's maximum capacity. Beyond that, we are reinforcing their entire energy supply with more reliable and stable sources. We are making their energy infrastructure much more competitive. We should also not forget that in constructing these power plants, Philinvest will be injecting between 29 to 30 billion pesos into Mindanao's economy, while giving jobs to 2,000 workers in the process. This development comes at a critical time. In the coming years, the economy of Mindanao is set for explosive growth. You all know that we are working steadily with the Moro Islamic Liberation Front to move forward a peace agreement to lead to both peace and prosperity in the entire region. When that happens, we can fully expect that more investors will turn to Mindanao, in addition to those that have already found places like Davao and Cagayan de Oro to be lucrative centers of business. Consistent and fairly priced energy will be the factor that will tip the scales in Mindanao's favor and ensure its growth and the well-being of its people in the years to come. Today's contract signing gives us more reason to be optimistic about Mindanao's prospects, and I extend my gratitude to those responsible for making this happen. To PBDEC, to Philinvest, and of course to Secretaries Almendras and Petilla and the respective staffs who have worked with great energy, withstood tremendous abuse to bring about lasting change and unimpeded progress to Mindanao. I hope that you are aware of exactly what you are doing for the region. At the end of the day, you are not just entering into another business venture. You are not just increasing the energy generation capacity of Mindanao. You are helping Filipinos live better, more dignified lives. You are fortifying the backbone of their economy. Ultimately, you are increasing the capacity of Mindanaoans and all Filipinos to hope for brighter futures. I wish this project all the success in the world, and I'm extremely hopeful that this will serve as an example of the benefit that partnerships such as this can bring not just to their companies or to government-owned companies, but most importantly, to each and every Filipino. And before I end, I just really have to emphasize this. May problema po tayo sa kuryente ng Mindanao, obvious. Pag nagharap tayo ng solusyon, kada solusyon na imungkahi mo, meron pa siguro 10 mas magaling sa iyo kontra na kontra. Kailangan natin pasalamatin ang butihin nating Mayor Uy, dahil alam ko po na may geothermal na project na clean energy na sana, na makakatulong sa Mindanao. Pininsala ng LGU at umatras na po yung private company sa pagtatayo itong planta ito. Kailangan po ng cooperation talaga. Gusto natin ng clean energy. Sana. Kailangan na ikabit kahapon ng ating generating capacity. Sana. Pero problema nga ho, ang pagkaintindi ko, halos wala nangyari mula sa buong termino ng ating pinalitan hanggang dumating na nga yung panahon na yung kakulangan sa paghahanda sa kinabukasan ay pinagbabayaran na natin ngayon. So, salamat po sa pamilya ni si Jonathan Gutsanon. Alam niyo yung binanggit sa akin ng inyong ina na handang-handa kayo umabot hanggang 600 megawatts. Sabi ko, $2 million per megawatt at kaya-kaya niyo pondohan to. Grabe naman ang confidence na binibigay niyo. Talaga nakakapuno po ng ating kaloobin na talagang maganda ho ang prospects ng Mindanao. PBDEC, I really have to, especially Leo Magno, who brought up the idea na there are advantages to putting it up in PBDEC, and there are certain bureaucratic niceties that have to be attended to have in a sense, really make PBDEC a very progressive component of this country. And we'd like to thank Leo for his vision and his perseverance in putting this and calling our attention to this. And I just put in mind, the investors represented by the Gutsanon family at this point in time are not, parang businessmen for the, and not to be insulting, but businessmen normally will tend to be a conservative lot. But here they are actually placing their resources to a commitment, not in terms of parang a demonstrated market that is already there, but rather this is really a commitment of theirs to share in building the future, which is to invest when it is not that exactly clear everything will materialize in the best light. So it is a vote of confidence on their part, and this should be encouraged, and we should help those who are actively helping us to solve the problem instead of grandstanding. Siguro naman ang ganda. Madali mo magreklamo, pero
Pati naman nung sa Garden of Eden nagkaroon ng problema. No? Madali magreklamo, pero para malaman natin yung totoo, hanapin natin ang bibigay ng solusyon at hindi nagpapakit lang. At ito mga kasamahan natin ito araw na ito ay talagang sumama sa pag-ubog ng solusyon. Maraming salamat po sa inyo. Saan po nyo na handa ang gobyerno na talagang tumulong sa inyo. Baka magsabi naman, bakit hindi lang gobyerno magtayo nito? Meron po sa IPIRA, bawal na po ang napokor na magtayo ng sariling generating plants. So, pasalamatan ko rin ang ating mga dalawang kalihim. Unang nakalihim ng Secretary of Energy, General Mendez, at pinagpatuloy na ikot. Alam niyo, yan po yung talaga isa sa pinaka-thankless job sa gobyerno ito. Pag tumaas ang presyo ng krudo sa ibang parte ng mundo, kasalanan nila. Basa presyo ng kuryente, kasalanan nila. Pag kulang kuryente, kasalanan nila. May mga araw na gusto nila siguro maging pahinante at sila na magtayo ng mga power plants para masabi lang, pati nga paglalagay ng semento, sumali na kami para mapabilis yan. Pero we are fortunate. We have people like them who again have had to withstand tremendous abuse but are doing the right thing so that we do leave a country and bequeath to the next generation a country definitely better than what we found. Thank you. Yan po ang naging talumpati ng Pangulong Benigno Simeon Aquino III kaugnay ng ginawang Memorandum of Agreement signing patungkol sa land lease agreement sa pagitan nitong PBTEC at ang FDC Misamis Power Corporation. Ang nagdaang ito ang inaasahang magbibigay solusyon sa matagal ng problema ng supply sa kuryente sa gawi ng Mindanao. At sa pamamagitan ng Memorandum of Agreement na nilagdaan ng Pangulong Benigno Simeon Aquino III at ng mga kinatawan mula dito sa mga nakahandang tumulong dito sa paglutas ng solusyon sa ng supply sa gawin ng Mindanao ay inaasahang itatatag ang 405 megawatt thermal power plant sa nasabing rehiyon. Sa 84.4 hektaryang lupain, itatayo itong konstruksyon, partikular sa Villanueva, Misamis Oriental, at ang target nito ay ma-operate ng taong 2016. Inisyal na 270 megawatts ang itatayo at dagdag na 135 megawatts ang itatatag naman sa taong 2018. Sinabi pa ng Pangulong Benigno Simeon Aquino III na ang pagtatayo ng Villanueva Power Plant ay inaasahang magpapaunlad sa socio-economic development ng Mindanao at dito napapasok ang ilang pang mga job creations habang inaasahan din ang paglago ng business activity sa area at kasunod din yan ang pagpasok ng karagdagang buwis at iba pang development sakalit masimula na ang operasyon nitong Villanueva Misamis o Villanueva Power Plant na itatatag sa Villanueva Misamis Oriental. Ito ay nagkakahalaga ng 30 bilyong investment fund ng Philindas Group at gagamitin ito ang pinakabagong teknolohiya kung pag-uusapan ay clean coal technology. Ang bungad ngang pagtalumpati ng Pangulong Noynoy, kung dati-rate, itong Mindanao ay land of promise. Ito ngayon ay tatawagin ng land of promise to be built sa pamamagitan nitong pagtatayo ng 405 megawatt thermal power plant na sisimulan o mag-ooperate na sa 2016. Inaasahang susunod na rin yung tuloy-tuloy na pag-unlad sa rehiyon ng Mindanao. Ang lagdaan ay sinaksyan ni itong si Energy Secretary Petilia at dating Energy Secretary Jose Almendras. Naririto rin, of course, yung ilang mga kinatawan mula dito sa Philippine Land, tulad itong si First Vice President Antonio Seron at iba pa mga opisyales mula sa Philippine Land, katulad ni Pablito Perez.
So, yan ang ilan sa mga kaganapan dito sa Palasyo ng Malacanang kaugnay ng ginawang lagdaan dito sa Palasyo mismo na pinangunahan ng Pangulong Benigno Simeon Aquino III na hudyat na magkakaroon na ng pinal na solusyon at sa matagal ng problema ng ating mga kababayan kung pag-uusapan ay supply ng kuryente ang pag-uusapan dyan sa gabi ng Mindanao. Mula pa rin dito sa Palasyo ng Malacanang, ito ang Bayan Patrol number 7, Alvin Baltasar para sa PBS News, Radyo ng Bayan, konektado ka. Thank you so much, Alvin Baltasar, mula po dyan sa Malacanang. Ang oras natin, 40 minutes makalipas ang alas 11 ng umaga. Serbisyong Todo-Todo sa Radyo ng Bayan. Kanina ho mga kaibigan, bago natin napakinggan yung talumpati ng Pangulo, ay sinisimulan pong talakayin ni Director Solidum ng PHIVOLCS yung pong mapping and monitoring program ng PHIVOLCS na isa ho sa mga naging batayan kung dun sa pagkakaloob kay Director Solidum ng award noong pong taong 2010. Okay. Director, please. Nabalik ko nga, isang kakulangan sa paghahanda dito sa ating bansa ay ma-imagine ng ating mga kababayan yung mga posibleng trahedya at lugar ng mga matatamaan. At dito nagsimula yung pag-i-improve ng dati na nating ginagawa sa mga earthquake and volcano-related hazards, pero wala pa noon sa tsunami. So talagang punterya namin immediately after the 2004 Indian Ocean tsunami, naging interesado ang buong madla. Ang lugar ba nila ay matatamaan o hindi ng tsunami. So yun yung isang ginawa natin. Pangalawa, alam na natin yung pangapanganib. Pero ano ba yung mga sinyales? Ano ba ang pwedeng gawin? So nagkaroon tayo ng pilot community tsunami preparedness and drills. Pangatlo, para ito ay maipakalat yung mga lessons learned, no? Mga magandang aral na nakuha natin sa pilot community preparedness, gumawa tayo ng guidelines on how to prepare communities for tsunami. So ginawa natin yon. And then, in-improve din natin yung ating monitoring system. Pero hindi naman yun sapat sa isang programa lamang. Kaya nagkaroon tayo ng pag-improve ng ating monitoring networks, pinaripaso natin o review sa mga counterparts natin internationally kung yung ating mga standard operating procedures ay tama at ano pa yung masasuggest nila. At yung iba pa mga hazards mapping or geohazards mapping activities ay ginawa natin as the whole of government. Yung 5 ahensya ng gobyerno na tinatawag nating related sa disaster, Pag-asa, PHIVOLCS ng DOST, MGB o Mines and Geoscience Bureau at NAMRIA ng DNR at Office of Civil Defense, ay nagbuo kami ng isang team para pumunta sa ilang probinsya, 27 provinces, na tapusin lahat ang mga hazard maps, bigyan ng kaalaman ang lahat ng barangay captains, at magkaroon ng pilot preparedness drills for tsunami, for landslide, and for flood. At yun ang nangyari, at nagkaroon tayo ng mga succeeding na mga programa after that. Talaga namang napakahalagang opisina no ng PHIVOLCS no Alan at sa ating mga tagapakinig. Kaninang nagsasalita ang ating pangulo, nakapagbigay ng trivia si Dr. Solidum, ang ating Presidential Lingkod Bayan Awardee tungkol sa kung kailan nabuo ang PHIVOLCS. Sige nga Dr. Solidum. Kadalasan ng ahensya ay nabubuo after some major event. No, at itong PHIVOLCS ay nagsimula sa Commission on Volcanology na naitayo under the Office of the President noong 1952. Kasi sumabog ang Hibok Volcano December 1951. At sa aking pagsasaliksik nung bagong pasok lang ako sa PHIVOLCS, kasi ang unang assignment ko ay imapa yung buong Camiguin Island. Yun pala nung eruption ng Hibok, ang isa sa mga journalist na pumunta ay ang tatay o ama ng ating kasalukuyang Pangulo, ang ama niya na si Benigno Aquino. Ng Manila Times. Batang-bata pa noon. Reporter pa siya noon ng Manila Times. Yun. Ayun. Very interesting. Very, very interesting indeed. Okay, tanungan natin si Dr. Solidum, no? Alam natin, napaka-busy niya at ang kanyang, kumbaga, ang tingin ko yung cellphone niya, kakambal na niya, no? Mukhang super high-tech ang sistema ng PHIVOLCS ngayon. Kahit saan sa mundo, pag may tsunami, merong earthquake, naka-radar na doon sa kanyang cellphone. Kaya pag tawag ng media, ay nandyan. May detalye na agad. May detalye na siya kaagad. Busy siya. Kaya gusto nating malaman, Dr. Solidum, ano naman mga activities mo kung wala ka naman sa opisina? Parang nahuhulaan na namin na ganun din. Kung wala sa opisina,
madalas po akong imbitahin na magsalita sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. So kadalasan sa bahay ko na ginagawa yon, yung aking mga lecture materials or yung talks ko. Pero syempre naman, meron naman tayong panahon sa ating mga members ng family or kaibigan. So hindi naman po puro trabaho lang, but I have to be on my toes every time kasi hindi ko pwedeng patayin ng cellphone. Pero marami din akong pinagkakabalahan maliban sa siyensya. I've been trying to study kung paano mag-improve ang isang organization. So pasalamat naman ako at nakaka-attend ako ng mga training on human resource, organization development, change management. Kasi ang pananaw ko sa gobyerno, hindi ka dapat maging status quo lamang. Dapat mag-improve ka at isipin pa ang ibang mga bagay na pwede pang ma-improve. Hindi lang yung sarili mong opisina, kundi yung ibang mga sa ngayon ng gobyerno o lokal na pamahalaan na kapartner mo. Tama, Dr. Solido, magkaklase nga tayo doon no? So I'll take this opportunity to thank Paro DF, facility. Ayan. So, alam mo, ang tingin namin, ang hirap ng trabaho mo, no? Lalo na kaming mga laymen. Sige nga, ikwento nyo, ano yung pinakamahirap nyong trabaho sa PVOX at paano nyo itong nalalampasan? Well, ang perception, ang pananaw ng tao, syempre technical kami, pero dahil naman ako ay pinaghandaan ko na yung sarili ko bilang a technical person, dahil nag-aral ako, naging dalubhasa ako sa earth science. So, sa aking sarili, okay na ako, pero syempre, ang isang mahirap sa isang opisina ay yung masustain yung pagbabantay at pag-aaral ng mga tao. So, kailangan mo rin tulungan ng mga tao. Siguro sa isang organization, human development at ma-maintain mo ang kapasidad ng isang organisasyon na hindi umalis ang mga tao sa opisina at magsilbi sa gobyerno ay isang mahirap na gawain. At dyan, kailangan natin yung tulong ng ating mga members ng opisina at ibig sabihin, bilang head ng office, hindi na dapat tayo maging tradisyonal. Dapat ang pagmamanage ng isang gobyerno, ahensya ay may partisipasyon ang lahat ng empleyado at mapahalagahan ng mga empleyado na importante sila kahit anong posisyon sa produkto o serbisyo ng isang ahensya. So yun po yung nagiging programa natin na una ay mahirap pero okay naman ngayon at ipagpapatuloy pa dapat. So Alan, konting hirit lang. Hindi lang pang volcanology at seismology, pang HR and OD pa. Si Dr. Solido, baka ma-pirate ka ng Civil Service Commission, Dr. Solido. Okay. Well, bago natin tuluyang pakawalan ngayong morning si Dr. Solido, mensahe naman po, lalo tigit sa ating mga kababayan, lalo na yung the need for our kababayans to be always on their toes at maging alert sa anumang uri ng sakuna. Director Solidum, sir. Ang ating bansa ay binigyan ng ating Panginoon ng maraming mga natural resources at kasabay dyan ay may mga potential na mga panganib. Ito ay hindi naman dapat makamatay ng mga tao kung pinapaghandaan ng mabuti. Pero dahil nandyan na yan, dapat paigtingin natin ang ating kahandaan. Ang ating mga kababayan na hindi dapat magpanik kung meron silang sapat na kaalaman at kasanayan. So yun po yung advocacy natin. Pero ang gobyerno ay isang bahagi lamang ng disaster preparedness na tumitingin ito sa lahat. At ang isang importanteng kailangang gumawa ng mga paghahanda ay siyempre yung tayo mismong sarili, tayong pamilya natin na isipin natin, pwede tayo maging biktima, kahit ako. So dapat may individual preparedness, may family preparedness, at may community preparedness. Hindi po yan dapat tumitigil. And if we can do that, kung sinasabi natin na disaster prone ang Pilipinas, siguro mawawala yon sa ating lingwahe. At aking pangarap, kung ang Department of Tourism ay it's more fun in the Philippines, siguro in the future, it is also more safe in the Philippines. Yes. Maraming salamat po, Director Dr. Renato U. Solidum ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Isa po siya sa mga Presidential Lingkod Bayan Awardees noong 2010. Isa siyang mahusay, masipag, marangal, isang lingkod bayani. Okay. Sa pagbabalik po maya-maya ng ating programa, pag-uusapan naman natin ang tinatawag po na public sector unionism.
at ang importansya nito at ang iba pang mga detalye tungkol dito. Serbisyong Todo-Todo sa Radyo ng Bayan. Oras natin 49 minutes makalipas ang alas 11 ng umaga. Balik po tayo mga kaibigan dito pa rin sa Serbisyong Todo-Todo. At ngayon po makakasama naman natin ang head ng Personnel Relations Office ng Civil Service Commission, si Director na Tokayo. Pareho pa kami ng spelling ng Alan, 1L. Director Alan Alegria upang talakayin po ang tungkol dito sa Public Sector Unionism. Sir, magandang umaga po. Magandang umaga naman, Tukayo. At kay Director Lisa, good morning. Yes, sir. Good morning. Ang unang tanong ko po, Director Alegria, sir, ano po ba ang tinatawag na Public Sector Unionism? At ano po yung mga batas na tumatalakay sa bagay na ito, sir, please? Okay. Ang ating Public Sector Unionism, ito ang aggregation or tinatawag natin na group of employees, no, na nasa gobyerno. And they establish the organization for protection and furtherance of their interest. But klaruhin natin dito na itong ating public sector unionism ay malaking kaibahan ito sa private, no? Kasi hindi natin dapat i-entertain ang idea na pari-pariho itong union na ito. Dahil kung sa publiko tayo, may tinatawag tayong realities dito. Una, tayong lahat ay mga government employees, therefore meron tayong accountability sa mga kababayan natin. Pangalawa, ang ating opisina ay nag-exist because we have stakeholders to be served. And the third one, kailangan nating itanim sa isip natin na we operate not for profit but for service. Kasi kung klaro ang ating paningin dito sa mga bagay-bagay na ito, then we could fully understand what public sector unionism is all about. Ayan. Director Alan, gaano ka-importante ang pagkakaroon ng isang union, no, sa public sector? At ano kaya ang mga pribilehyo kapag ang isang government employee ay nagmiyembro sa union? Okay. Una, yung ating public sector unionism may piniperceive talaga or mga established na objectives na dapat din nating ma-achieve. Una, yung ating public sector unionism will serve as a mechanism to promote harmonious relationship between rank and file employees because mahirap po ang isang opisina nagkakagulo. Kailangan po ng isang opisina na nagkakaintindihan ang bawat membro. Another one, yung ating public sector unionism, pwede din yung magiging partner ng management in policy making, policy implementation, at saka policy monitoring. Kaya dito, kung ang ating union ay magaling ang kanilang partnership, then with this objective, hindi mahirap para iangat ang serbisyo publiko. Kaya malaki ang ating tiwala na ma-improve din ang ating mga palisiya through the cooperation of public sector unions. Another one, through the union, they could be the source of change, no? Because in bringing about more efficient public service delivery. Dahil, gaya nga palagi sinasabi ni Chair, hindi yung pwede yung serbisyo na okay na. Kailangan ma-improve natin ang ating serbisyo. Maiangat natin ang antas ng ating serbisyo. At ang isang pang objectives nito is that sila po ay pwedeng magiging negotiating agent for improved terms and conditions of work nga hindi naman pinifix ng batas. So may tinatanong kanina, ano kaya ang mga advantages? Una, through the union, pwede nilang maisabi o mai-air sa management kung ano ang kanilang mga hinaing. Dito, magkakaroon ng understanding kung ano ang gusto ng mga empleyado at ano ang magiging direksyon ng opisina. Dahil kami po ay naniwala na kung magkakaisa itong union at ang management, madali po
ma-attain ang mission at saka vision ng isang opisina. Okay. Okay. At halimbawa, dito sa napapag-usapan natin itong public sector unionism, ibig sabihin yung pagbuo ng employees organizations sa government sector, ano? Okay. May kaibahan ho ba yung proseso ng pagpaparehistro nito? Halimbawa, kung i-compare natin dun sa pagbuo naman ng union sa pribadong sektor, sir? Director? Yes, malaking pagkakaiba dahil ang registration po natin sa public sector unions, tinatawag natin itong shared authority. Dahil una po, magpa-file silang kanilang application doon sa Department of Labor, Opo. BLR. Then, pag ang kanilang mga dokumento ay kompleto at naiproseso na ng BLR, ngayon ito, yung certificate ay is-submit po doon sa Civil Service Commission for the chairman of the commission to sign the document. So, ang makikita po nila sa kanilang certificate ay dalawang pumipirma. Yung sekretaryo po ng Department of Labor at ang chairman ng Civil Service Commission. Okay. So, Director Alan, ano ang role ng Civil Service Commission Personnel Relations Office tungkol sa public sector unionism? Okay. Ang role ng CEC tungkol dito sa public sector union is that, number one, we take charge doon sa information dissemination about public sector unionism. And of course, isa sa mga function natin ay doon sa registration, no? Kasi shared authority ito with the Department of Labor. Meron din tayong sinasabi na accreditation process. So, by the way, kailangan din itong accreditation na makakamit ng isang employees organization. Then, meron din tayong function na nagre-register po tayo ng mga collective negotiation agreement. No? Then, aside from that, yung ating opisina, lalo na ang PRO, ay nagiging secretariat ng Public Sector Labor Management Council. Then, we also entertain yung mga petitions, no, challenging the accreditation, yung mga disputes involving eligibility of employees organization, membership outside of certification election proceedings. Then meron din tayong mga dispute about registration and interpretation of CNA. Meron ding dispute, ito, marami ito sa ating kaso ngayon, yung conduct of election officers and yung interpretation or amendments of the Constitution and bylaws. So ito po ang function ng Civil Service Commission, particularly yung PRO. Ayun, nako. Nakikita ko na-imagine ko yung binabanggit ni Director Alegria. Napaka-complex pala talaga ng role nila pagdating dito sa public sector unionism. And with that, Director Sir, we'd like to thank you so much for joining us this morning at nakapaghatid po ng overview tungkol dito sa role ng inyo pong tanggapan. Director Sir, salamat po ng marami for joining us. Maraming salamat din po, Tokayo. Thank you. Director Alan Alegria ng Personnel Relations Office ng Civil Service Commission. At sa ating pagbabalik po, makakausap natin ang mga regional directors ng Civil Service Commission mula sa Region 3, Director Mirna Makatangay, at mula sa ARMM, si Director Rex Pueyo sa ARMM. Update sa kanilang mga ARTA Watch. Maya-maya ho sa pagbabalik ng Serbisyong Todo-Todo. Serbisyong Todo-Todo sa Radyo ng Bayan. Okay. Okay. Ready na tayo mga kaibigan. Wag na nating patagalin pa. Nasa linya na natin ang Civil Service Commission Region 3. Director Mirna Makatangay para ihatid po sa atin ang kanilang mga updates sa ARTA Watch dyan po sa Region 3. Director Makatangay, good morning po. Good morning po. Opo, Hello. yes, good morning. Tayo po ay live nationwide sa
Radyo ng Bayan. Oh, okay, good morning Alan. Magandang umaga sa inyo sa inyong tagapakinig. Sige lang po, Director Mirna, pwede ba natin Hello. i-share? Pwede ba nating i-share sa ating mga listeners kung ano ang mga nakita ninyong improvements sa mga ahensya ng gobyerno diyan sa Region 3, kaugnay sa Ay, oo. mas maayos na frontline service delivery. Sige po. Okay. Oo nga, marami nga kami improvements na nakita sa mga ahensya, lalo na sa mas maayos na frontline services nila. Ilan sa mga ito ay meron na sila ngayon na yung numbering system ba. Ito yung first come first serve basis nila. So nawala yung queuing Isa pa, naging interesado ang mga ahensya na i-upgrade yung skills ng kanilang frontline employees, frontliners. Sa pamamagitan ng request sa amin na maganda kami ng basic customer skills para sa kanilang kawani. Isa pa, na-observe namin na tuloy-tuloy na ang kanilang serbisyo from 8 to 5 p.m. dahil nag-observe na sila nung noon break policy. Isa pang napansin namin, may pagkakataon na ma-improve ang kanilang serbisyo ng mabuti dahil yung kanilang mga kliyente nakakapagbigay na sila ng feedback na tinatanggap nila tungkol din sa tinatanggap nilang serbisyo dahil meron na ngayon silang mga feedback forms and boxes para dito. Nag-improve din yung kanilang basic facilities katulad ng comfort rooms, waiting areas na noon ay hindi masyadong maganda. Meron na rin ngayong mga special lanes para sa persons with disabilities or yung PWD, pregnant women, at saka yung elderly. Yun ang mga improvements namin na nakita dito sa ARTA. Napakagandang balita talaga niyan, Director Mirna. Biruin mo, kung meron ka nakitang medyo hindi maayos, kapag dumating ang Civil Service Commission, kapag lunch break, surprise visit ito, hindi ba? At kapag nakita nila, nakikipag-usap ang CSC, ang mga regional directors, ang mga field directors, at inaalam kung ano ang sitwasyon ng mga kliyente at kinukuha ang kanilang feedback, umaayos, no? Ang mga frontline services diyan sa Region 3. Director Mirna, itong ating report card survey ng CSC, di ba na-publish ito sa Philippine Star noong April 15 issue. Marami rin ang mga ahensya sa Region 3, Congratulations, nakakuha ng excellent rating. Marami. Mga taga Region 3 offices. Yes. At meron din naman kasing nakakuha ng field rating across regions naman to. Ano po yung ginagawang aksyon ng Region 3 upang may angat ang rating ng mga ahensyang bumagsak sa report card survey? Oo, tama nga, no? Maraming nakakuha na excellent rating sa Region 3, pero meron din namang mga failed rating, Doon sa mga mga ahensya na nakakuha ng failed ratings, pinadaan namin ang mga ahensyang yun doon sa ating bang SDEP, yung Service Delivery Excellence Program, kung saan discuss namin sa kanila yung mga dahilan kung bakit sila nakakuha ng failed rating sa RCS at kung paano nila maiangat ang ratings nila sa susunod na RCS. Yung may failed rating noong 2012, actually na SDEP na namin sila. Tapos na namin silang maipa-attend doon. Minomonitor na lang namin ngayon kung nakakomply na sila doon, kung saan sila mga bumagsak na parte. Actually, naka-schedule na sila for RCS itong July and August. And hopefully talaga makapasa sila. Dahil nung nagganda kami ng SDEP, nakakatuwa kasi seryoso talaga sila and na makakomply sa ARTA, At gusto na nila na kaagad ay i-RCS sila na hindi naman pwede dahil may timelines ang commission kung paano gagawin yung second RCS. Ayun. Naku ma'am, very interesting po yung mga updates
dyan sa inyo sa Region 3. We'd like to congratulate you, ma'am, lalo na yung mga ahensya na nakakuha ng magandang marka doon po sa mga inspections na isinagawa ng Civil Service Commission Region 3. Thank you so much po, Director Makatangay. Maraming salamat din po. Salamat po ng marami si Director Mirna Makatangay ng Civil Service Commission Region 3. Diyan po yan sa Central Luzon. At thank you kay pangalan nito, si Oliver Abileda. Sandali, siguro hihirit pa tayo ng mga 4 na minuto. Isang point na lang. Civil Service Commission Regional Office dyan po sa ARMM. Oliver, sandali na lang Thank you Okay. Mga kaibigan, maya-maya ho ay makakaugnay naman natin ang Regional Director ng Civil Service Commission. Yan po sa ARMM. Si Director Rex Pueyo ng CSC ARMM. Okay. Si Director Rex Pueyo, Civil Service Commission, ARMM, sir. Magandang tanghali po. Magandang tanghali din naman sa iyo, Alan, at Director Liza. At magandang tanghali po sa inyo at sa lahat ng mga tagapakinig ng programang Serbisyong Todo-Todo. Hi, Director Rex. Magandang tanghali sa iyo. Magandang tanghali, Liz. Kaugnay sa Arta Watch, no? Diyan sa ARMM. Pwede ba ninyong ibahagi sa ating mga tagapakinig kung ano ang mga naging interventions ng CSC ARMM para mapabuti ng husto ang frontline service delivery sa mga ahensya po diyan? Tuloy-tuloy po ang ating pakikipag-ugnayan sa mga pinuno ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa ating riyon, sa pamamagitan po ng Arta Watch or agency visitation. Sa pamamagitan ng mga talakayang ito, ay ating ipinapaalaala sa mga kaukulang ahensya ang mga kinakailangang paghahanda at pagpapaskil ng mga paunawa tungkol sa mga pangunahing serbisyong ibinibigay ng ahensya. Bukod dito ay masigasig din ang ating mga field directors in partnership with their Council of Personnel Officers sa pagtulong na maiangat ang kalidad ng frontline services ng mga ahensyang kanilang nasasakupan. Dito, personal nilang binibisita ang mga target agencies bago pa man ang ARTA survey. Maliban po dito, tuloy-tuloy din po ang pagsasagawa ng ARTA orientation at reorientation sa mga ahensyang humihiling nito sa ating opisina. Yes, Ma'am Liz. Yes, thank you, Director Rex. Talagang hitik sa activities, no? Ang CSCARMM tungkol sa pag-conduct ng Arta Watch. Ngayon naman, tungkol sa ating report card survey, no, na napublish nga sa Philippine Star, Director Rex, ang PhilHealth sa Marawi City nakakuha ng excellent rating. Congratulations. Opo. Oo, anong masasabi mo tungkol dito? Ma'am Liza, masaya po tayo na kagaya ng ibang lugar sa ating bansa, ang mga ahensya sa ARMM, kagaya ng PhilHealth Marawi City, ay namumukod tangi sa pagbibigay ng serbisyong publiko. Katunayan, ito po ang ika-4 na ahensya ng pamahalaan sa ARMM na nabigyan ng ganitong gantimpala at parangal. Magmula pa man ang igawad ang CSE Seal of Excellence Award. Sila po ang ating inspirasyon para sa tapat at makatotohanang pagsisilbi sa bayan. Ayan, Director Rex, baka meron kang mabilis na announcements, no, para sa ARMM. Opo. Sa pagkakataong ito po ay ating ipinapaalam ang mga nakatakdang ARTA report card survey na gagawin ng Civil Service Commission ARMM para sa buwan ng Mayo hanggang Hulyo. Para sa mga buwang ito po, lahat po ng districts at municipal hospitals, provincial offices ng Department of Agrarian Reform, state colleges and universities, at lahat po ng sangay ng Land Bank of the Philippines, lahat po ng mga ahensyang ito na matatagpuan sa ARMM, sila po ang nakaschedule para sa ating ARTA report card survey. Okay. Director Pueyo, sir, salamat po ng marami for the updates mula sa Civil Service Commission Office
sa ARMM, sir. Yan. Thank you Wala kay... na naman po at maraming salamat. Thank you kay Director Rex Pueyo ng ARMM. Alam mo, Alan, gusto rin nating batiin ang Metropolitan Manila Development Authority or MMDA dahil mabilis nilang na-aksyonan yung complaint na pumasok sa ating contact center ng bayan. Si Mr. Ed Perez, nagpadala siya ng complaint sa contact center ng bayan kaugnay sa isang signage. Parang merong isang GI pipe na nakaharang sa sidewalk sa EDSA Santolan. Nagpadala sa atin ng sulat ang MMDA. Pagtugon dito, nagpadala rin sila ng mga larawan bilang patunay na inalis na nila yung mga nakaharang na pipe na nireklamo nga ni Mr. Perez. Ang nang maganda dito, itong MMDA natin, kinunan ng litrato habang inaayos nila yung mga pipes na yon at tas kinunan din nila ng litrato nung malinis na. So wala nang aksidente ang mangyayari doon. So congratulations po no sa ito'y pinangunahan ni Mr. Rene Paulino, ang Chief ng Traffic Engineering Division. Siya yung talagang nag-aksyon dito. Saludo kami po sa inyo at kay Chairman Francis Tolentino sa mabilisang aksyon ng MMDA. Biro mo, isang text lang, ganyan ang kilos, sa picture yung mga truck, yung mga tao na talagang nagbigay ng mabilis na aksyon. Thank you sa MMDA. Okay? Ano ma'am? Bye-bye na tayo. Bye-bye time. Bye-bye! Nagpapaalam mo, pansamantala, ito po ang Serbisyong Todo-Todo sa Radyo ng Bayan. 10 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Radyo ng Bayan.